ka. Ang ingay ho. Anong maingay? Grounded. Ayan. Okay na ba? Hindi pa rin. Grounded. Grounded ang ano. Siguro sa ano to? Headset. Tingnan ko. Grounded. Oh. Parang may time bomb. Anong time? Bakit kaya? Nagkaroon na ng grounded pero wala na. Mega nag-shout out sa'yo, Jonas Channel. Ayan, meron pa ba? Meron pa ba? Grounded po. Oh, kaya. Na-stuck na kasi. Baka kinalawang. Baka nga. Grounded. Ingay ba? Sakit sa tenga? Sakit sa tenga? Check ko lang. Maingay pa. Wait, pakikinggan ko. Those are sleeping, stay. Those are seeker, those are energy. Those are Hatos Energy, hatos sa sarap. those are sleeping, stay. Those are seeker, those are energy. Those are Hatos Energy, hatos sa sarap.
Sira yung B8 ko. Bakit nag-ugong? Nasira na. Stuck kasi. Ugong. Nasira na. Stuck kasi. Ugong. Naka-generator. Ayan, Mega Love, shout out. Direhi TV. Thank you po. At sira na yung ano ko, yung B8 siguro. Ayan, Mega Love, shout out. Direhi TV. Thank you po. At sira na yung ano ko, yung B8 siguro. Ayan, Mega Love, shout out. Direhi TV. Thank you po. Sira na yung ano ko, na-stuck kasi, na-stuck to. Hindi na nagamit. Ayan, sira na. Na-stuck kasi, na-stuck to. Hindi na nagamit. Ayan, sira na. Kasi may kagaya din yan sa akin. Oh, sira na. Ayan, may naririnig pa ba kayo na doble? Oh, kainis naman. Wala na akong B8. May second voice ka, host. Sira na. Wala nang naririnig. Bingi na kayo. Charot. Ayan, Mega Love, shout out and Merry Christmas sa inyo. Birahi. Akala ko kagaya rin ni host. Anong kagaya ni host? Ba't kaya to? Ano kaya nangyari dito? Anong problema mo, ha? Bakit ka nagka-problema? Ayan. Nag-live ako kasi mababa na yung aking May sira. Mukha mo, super tight. Ayan. May sira na, may sira sa tuktok. Hala na. Merry Christmas sa inyo. Sayang, maganda pa naman sana kung may mic. Kayong mata na muna. Ayan, Mega Love, shoutout sa 5 million in the house. Ayan. Kainis. Sasira yung ba't kaya? Live 1. And try mo uli. Try ko uli. Pinagpipindot kasi to eh. Pasaway kasi mga pamangkin ko. Check ko uli. Baka sakali. Palpak minsan lang mag-live. Oo nga eh. Minsan na nga lang mag-live. Ayaw pa. Sarili kay... Check ko lang ulit. Kung uugong pa rin ba siya. Kung uugong pa rin ba siya. Uugong pa rin ba siya? Uugong pa rin ba siya? Uugong pa rin ba siya? Uugong pa rin ba siya?
iwan pa rin ba siya? Iwan pa rin ba siya? Iwan pa rin ba siya? Iwan pa rin ba siya? Iwan pa rin ba siya? Iwan pa rin ba siya? Wag nang ipilit. Ayaw talaga. Ayan, malapit na daw premiere ni Sir Birahi. 4 minutes. Check natin. Oh, kainis. Wala na. Sira na si B8. Check ako na pa. Ayusin ko pala mamaya na lang to. Check ko ulit. Wag nang ipilit. Ayaw talaga. Ayan, malapit na daw premiere ni Sir Birahi. 4 minutes. Punta tayo. Saan yung premiere niya? Nasaan? Wala nang ako sa iyong puso. Sa Araneta ata ang premiere. Wala eh, hindi ko makita. Asan yung premiere mo, Kuya Birihi? Ba't di makita? Nawala na. Ay, ito na. One minute. Ay, 31 pa to eh. Asa ah?
Ang dami naman. Sana all, ang dami. Sa daming premiere. Walang premiere si Birahi. Ang nakita ko, Birahi House. Wala nga eh. Puro, paano ba yun? 27 to 30. Wala. Hindi naman nila pag-serve Birahi na. Kainis naman. Minsan na nga lang mag-live eh. Minsan na nga lang mag-live. Wala pa. Ang taray. Ando na ako. Thank you Super Thai. Ano si Super Thai? Super Thai. Wala dito, ma. Ayun pala. Tawag ka. Saan ka papunta? Tawag ka muna ni mama. Tinatawag ka nga. Hindi ko kilala ang mga tao sa premiere. Hindi ka rin naman nila din kilala.
Kaya dito ka na lang. Bujeng, tawag ka. Tawag ng tawag eh. Pakilala mo ko, visitor mo ko eh. Charing. Ano kaya nangyari dito? Bakit kaya nag-grounded? Makakabili yata ako nito. Ay, wire lang siguro to, no? Wire lang. Kasi parang yung wire ano na eh. Balik mo Lazada, may 20 years warranty yan. 20 years. Totoo? Buang ka. Baka puro ng ano, alikabok. I'm talking. Paano yarn? Pag kasi monitor, grabe yung ano niya, lakas ng pagka ano. Yowing. Pero patay na yung deliver man, kaya hindi mo na mababalik. Loa ka talaga. Paano mo nasabi? Nakita mo ba? Ako inis. Hindi ko magamit. Live 1. Live 1. Super ganda. Baka mali-mali lang pinagsaksak mo. Yung may nag-grounded.
Grounded na siya. Palitan mo dun. Papalitan mo. Hindi itong Isaksak. yung saksakan nito. Wire na. Isaksak ba kami dyan? Hindi. Ewan ko, bakit nagkaganito to? Parang may ipuputol. Wala naman. Stuck siguro. Pag siguro ini-stuck ng ganito, matagal. Hindi nagagamit. Nagagrounded. Tagal ng Premiere. Sana on. Ah. Hindi siya mabigat. Pag hinampas sa'yo ito, mabigat. Hindi ko pa pala ito nasukat. Ay, magaan lang. Magaan lang siya, ma. Taas pala. Plastic? Paggamit mo kasi sa mama mo para hindi na-stuck. Buang ka, oy. Maganda? Ay, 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 ay. Mm-mm. Try ko ulit. Try and try. Masaktan ng iyong tenga niya. Oh, kainit. Baka sira lang wire nito. Sa wire lang. Subukan ulit. Subukan natin ulit. Try and try. Check mo ha kung kung mag-grounded pa din. Grounded. Ito pa nga lang. Ito grounded siguro to. Hello, mic check. Pinatukan. Wala nga, oh. Wala yung mic. Hello, telephone. Hello, hello. Hello, telephone. May ground pa ba? May ground pa? Wala na.
Hello? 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 Nawala na yung mic. Mic. Meron pa. Meron pa rin. Maingay pa rin. Ay, ano gumana ng mic? Mic naman. Bakit tayo kumana? Hello, mic. Asan na yung mic? Mic. Ay, dito pala, sa monitor. Ayan, meron pa ba? May ground pa ba? Sagot. Patay ko ang monitor. Meron pa. Malakas ba? Malakas yung grounded. Saan? Wala ba? Oo. Ano ko? Malakas pa? Wala na, pero may boses wala. May microphone ba? Meron. Rising up to a tip Ito kayong monitor. and arching its back up to the peak, Ayan. and then dropping the rest of the way down to the left. At its feet there. Hello? Telephone. Parang medyo may Ayan, meron pa? Meron mic. Ayan, meron ng mic. May maingay. Ayan, meron ma? Meron? Meron pa bang nag-ground? Wala na. Ano? Meron mic. Yung ground ba? Yung ground, maingay pa ba? Masakit pa sa tenga? Meron ulit. Ayan. Wala na? Hindi, nanonood ako dito sa Premiere eh. Parang may ground. May ground pa ba? May ground? Tagal sumagot eh. Meron po. Meron pa? Totoo? Is there? Malakas ba? Check ko nga.
Christmas to your homes. Palalala, lazada yan. Lahat kasama sa saya. Sama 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 sa saya. Pagkilala ka sa saya. Pagkilala ka sa saya. Pagkilala ka sa saya. Pagkilala ka sa saya. Yung monitor ang ano. Ayan, paki-check na ulit. Paki-check ulit kung meron. Yung ground floor. Bagal pa sumagot. Bagal mo sumagot eh. Wala na. Hindi nga, yung totoo. Wala na? Pero may mic. Okay na? Yung monitor ang ano. Ang ano. Meron pa din. Ang ano. Huwag ko nang galawin, umiiyak ulit. Hindi kasi meron pa din. Inaano ko yung monitor. Lumalakas siya. Ayan. Hinaan ko lang yung monitor. Huwag ko nang galawin. Hinaan ko na lang yung monitor para yung... Hindi kasi meron pa din. Inaano ko yung monitor. Lumalakas siya. Ayan. Hinaan ko lang yung monitor. Ayan, Mary Love. Shout out, Tres Marias Farmers Vlog. Hinaan ko na lang yung monitor para yung Lanho Siloco. Ayan, Mary Love. Shout out sa'yo. Hindi kasi meron pa din. Inaano ko yung monitor. Lumalakas siya. Ayan. Meron pa, pero hihina, lalakas. Ano nga, pinahihinaan ko nga. Pinahihinaan ko kasi masakit sa tenga. Tapos pag nilalakas ko nga yung monitor, lalong lalakas. Hinaan ko yung monitor. Ewan ko. May nag-reply. You're welcome, Nightbot. Yung Nightbot to lang din. Yan, okay na yan. Okay na ba? Kainis. Okay na yan. Lakasan mo na lang yung boses mo. Malakas naman yung boses ko, Kainis naman eh. Ayan, nagbaba ng bahay si Tres Marias Farmers Vlog. Puntahan natin. Dikit kalembang ako sa'yo, Tres Marias Vlog. Tres Marias. Ayan, meron pa. Meron pa ba? Meron pa.
Dikit na ako sa'yo, Tres. Naririnig pa ba? Naririnig pa? Ba tayo? Meron? Anong meron? Ang bagal mo naman mag-ano eh. Thank you, host. You're welcome, Tres Maria's Farmers Vlog. Ayan. Huwag kalimutan ng aking thumbs up. Ba't hindi ko marinig ako? Parang dito. Magwa 1 hour na lang ako. Ganito to. I think that- Yeah. Tres. Ano yan? 4, 5. Dan sa'yo. Ayan, sabi ni Super Toy. Super Toy. Toy. It's a time. Naugong pa ba? Naugong pa? Hindi ko naririnig kasi yung isa. Uy, parang... Ayan, meron pa ba? Meron pa? Sagot! Meron pa bang ubong? Yung isang phone, hindi tuloy mag-ano. Nandyan ata si Bagyong Odette sa inyo, host. Meron pa ba nga? Meron pang ubong? O grounded? Hindi ko na marinig yung isa. Hindi ko na marinig yung ano. Dito sa isa. Meron nga. Meron ngang ubong. Wait lang. Ayusin ko nga ito. Ano kaya mas ano dito? Bus. Ayan. Mega love shoutout sa'yo, Cam Roy Vlogs. Ayan, mega love shoutout. Ayan. Maingay pa rin talaga. Itong mic.
sakot. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Ate Nina Sotor. Mega love shoutout po sa lahat. Ayan, mega love shoutout po sa Ate Ninas. Nagkakaproblema yung ko, V8. Mas gas kami dito, host. Intindihin mo na yan, V8 mo. Harang. Ang hirap naman nito. Saan nga ba talaga ang grounded nito? Hindi ko alam kung saan siya eh. Tanggalin ko isang wire. Sa pang wire. Ayan. Oh. Wire nga, may problema ang wire. Sa live 2. Ayan. So, kahit sa live 2, ayaw pa rin. Inaano lang natin yung monitor. Ingay talaga. Sakit sa tenga.
Dancing in the dark. Ayaw. Ayaw. Head, dito na lang. Baka sa phone. Baka sa phone host. Hindi naman. Okay naman yung phone ko. Ito, yung wire talaga may problema dito. Kasi nung di ko na sinaksak yung wire, wala na ano, wala kang echo. Kasi nga, sira yung ano, wire. Sira ang wire. Kaya okay na to, magano na lang ako headset na lang. Ayan, hindi na kailangan ng ano, ng liit. Ingay pala ng electric fan. Ayan, naka 1 hour na rin ako. Update lang ako, kaya next time na lang ako ulit mag-live. Tita Bahong, ano Tita Bahong? Tita Bahong dikit po. Sino yun? Ate Ninas. Merry Christmas, Ate Ninas. Merry Christmas po. Bagong dikit daw.
Bagong dikit, Tita Mel. Merry Christmas, host. Ayan. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ngayon na lang ulit nakapag-live. Ngayon na nga lang nag-live. Sira pa yung B8. Sira, no. Ay, hindi naman siya asin. Ano lang, nagga-ground. Akala ko nga baho si Tita Mel eh. Yun din ang pagkaintindi ko eh. Bakit lungkot face mo, host? Okay lang. Oh. Kasi yung B8 ko. Ang tagal ko nang hindi kasi nag-live. Sorry po, sabi ni Ate Ninas. Ayan. Walang sorry. Wala daw sorry. Pinapatamsakan kita, host, at binababa. Ayan, maraming salamat po, Ate Nina, sa pagbaba ng bahay ko tapos patamsak. Ayan, maraming salamat po. Di na kasi ako po nakakapag live. Tamsak pala, host. Paskong Pasko, lungkot ang live mo. Kaya nga, wala maingay. Kasi hindi ako makapag-member sa card ko. Wala kaya. Bawi na lang sunod. Okay lang po, Ate Ninas. No worries po. Ayan, maraming salamat sa pagbaba ng bahay ko tapos sa pagtamsak. Ayan. Inday dikit na po. Ayan, maraming salamat po sa mga sa mga dinigitan mo po na diyan sa Nightbot. Mag-out na po ako. Maraming salamat. Ayan, Merry Christmas po sa lahat. Ayan,
Thank you sa pagpunta, Tininas, and Super Tay. Ayan, maraming salamat sa iyo sa support. You're welcome po, host. Magkalapit lang kayo ni Jemly. Jemly? Malayo si Jemly. Magkalapit lang kayo ni Jemly. Sa probinsya si Jemly, di ba? Okay. Opo. Ayan, maraming salamat po and bye-bye and God bless po sa lahat, and next time na lang ulit pag naayos na yung bait ko. Beronda, dating dikit. Sige po, bye. Ayan, maraming po salamat, Ate Ninas. And ingat po kayo dyan palagi. And Merry Christmas and Happy New Year advance na. Ayan. Bye. And Super Time, maraming salamat sa pagstay. And sa pangungulit mo. Nawala na siya. Ayan. Bye po, ingat. Ingat din po kayo, Ate Ninas. Bye.